Happy Sunday! Clean up day! Ay, si Sak nagva-vacuum siya dyan. Tinanggal namin yung mga cushion and pillow dito sa couch para ma-vacuum niya. And si Kuya, ayan, nilalabas niya yung mga empty boxes and ako naghuhugas. Ayan, hugas while watching. Tinanggal muna nila yung carpet and shinake-shake nilang mag-ama. Tulungan sila doon. Good afternoon, hapon na guys. Nakaligo na ako and tapos na kayo mag-init. May unbox lang tayo. Dumating to nung dumating to nung isang araw nakaraan. Ito yung, sana ito? Yung ating cubes para sa ating mga damit. Ayan, bumili ako. Kasi yung dati kong ginagamit ay yung iba, sira na yung zipper. Yes, this is the cubes. Yes, ha? Do you need one? Si Jam pala guys, naka-impake na. Insert ko yung... No. Naka-impake na pala siya guys. Excited siya. Excited siya masyado. Siya po ang tapos na mag-impake sa amin, si Johnny Boy. Naghanap siya ng ganito para sa sapatos niya. Wala siyang makuha kasi yung iba sira na yung ating mga zipper nito. So, kumuha ulit tayo ng... Sa eBay ko lang to nabili guys. Ayan, mga pouch. Meron na siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, may dalawa to. Maliit siya yan, yung size na yan. Ay, parang iba to compare doon sa isa ko. Mas gusto ko yung dati ko. Kasi ito parang manipis. And meron siyang mas maliit na na pouch. Yung dati ko is may double yun eh. Ay, ang pangit naman. Pangit siya guys. Hindi ko siya bet. Yung isa ko kasi malaki yun. And may double side na zipper. Ito lang. Ay, bakit ang pangit naman? Ilan ba in order ko? Tig-isa mga bata. Pero yung mga bata, i-insert ko ulit si Jam, binilhan sila ng kanilang luggage. May luggage kami guys dito na malalaki. Binilhan ni Jan yung mga bata na rip curl. Is it rip curl yours, kuya? Rip curl na luggage. Look at me. Ayan yung kanilang luggage. Nag-order ko dyan ng luggage sa kanila. So, in-orderan sila ni Jan ng luggage. Tig-isa sila. Meron kami dyan na malalaking black na luggage. Pero yung boys, mas gusto nila yung ganyan. Rip curl. Is yours is rip curl, kuya? Si Jan, meron din siyang binili. Ayun, can you get that one, Baba? Daddy's luggage, please. Bago rin yung kay Jan. Nagamit niya nung nag-Port Lincoln kami. Ayan. Quicksilver naman yung kay Johnny Boy. So, excited na sila mag-overseas. Excited na sila. Marami siyang mga secret packets. I've got stuffing for it. Pareho sila ni Kuya. Iba lang yung kulay. Ready to go? Take the finger off it. So, nag-order siya. Pati siya nag-order. Yung malaki namin na luggage na black dito. Ang gagamit ay si Holly. Tapos ako, may binili akong luggage. Way back pa. And in-store ko lang doon sa ni Jan, dito sa shed namin. Matagal na, siguro 6 months, 8 months ago. So, nandun lang siya. Hindi ko siya binubuksan.
Kasi nga, yun sabi ko ang gagamitin ko. Kasi yung mga bata, sila na ang gagamit ng black. May dalawa kayong black, tsaka may isang blue. Sila na ang gagamit nun. Yun yung plano ko. Pero nung last month, binilhan ni Jan yung mga bata ng luggage. Ganito siya, guys. Oh. So, same lang sila. So, ayan. Merong maliliit. Ayoko yung maliliit. Gusto ko yung malalaki sana. Akala ko same to nung binili ko. But anyway, ayan. May nabili tayong 5. 1, 2, 3. Ay, 4. Tapos, eto. Ano to? Sana iba to. Ay, eto pa mas maganda. Ay, eto mas maganda. Sa, ano pa lang sa itsura niya. Eto. Wala siya yung double. Wala na yung double, guys. Yung kung maalala nyo, meron ko yung double zip. Eto dapat kay Jan. Ayan sa amin. Pero si Jan nakapack na siya eh. Tapos yung iba, eto, yung mga maliliit, ibigay ko sa kanila para sa undies nila. So, yun yung gagawin ko. Magpapak na tayo. Kasi sabi ni Jan, ipako na raw yung nabulol na tayo. Ipako na raw yung mga damit ng mga bata. So, yun yung gagawin namin. So, tanggalin ko lang to dito sa vacuum bag niya. Get your suitcase. Ay, kuya, get that one, the pouches. Kita nyo ba ko, guys? Napakuha ko na sa kanila yung luggage. And, nandito na yung mga... Ayan, nandito na yung mga damit na dadalhin nila. Kuya, we have to wash this. Yeah, Lola can wash it. Lola. No, that's my lucky hat. Yeah, You but can't we wash it. Why? Because it's too lucky. I always win with that hat with no one that's like Grabe, that. ang dumi-dumi. Yeah, that's from Moon Lynch when you were caddying me. Look how dirty it is. Yeah, it should be right. Yeah. Come on here, Sak. I got my Ayan yung luggage ni Sak. Oh, one at a time kasi hindi tayo kakasya. So, ito yung binili ni Jan na Rip Curl Oh, now you get my torch. ni Sak. Ito yung kulay na pinili ni Sak. Diyos ko. I still got stuff on there. Ayan. Does my suitcase look better? Okay, kuya, very ano lang yung kulay. Sige. No, but that's more girly. No, it's not. This is manly, man. Yeah, later, I'll show you that later, yeah, because we're not gonna fit all together here. Ayan yung kay Sak. Okay, where's yours, Saki? Can you sit down here? Get me that pouch so you can put your undies. Do you want to put these in my bag? Is this a lump? Yeah. Why is there a lump? It's not lump, it's the stick. But can you pull it out? Yeah. So put these in my That's how it is. sunscreen. Oh, yeah. Yeah. No, I will put it in one bag, kuya. And nung kahapon, namili sila ng mga bagong undies. And, so, can you sit down? My God, nahihilo na ako sa inyo. My laptop will go on that one. Laptop? No, it's not safe to put your laptop With there. the case? Yes. And that one is not safe to bring. Yeah, it is. That's only good for going to the beach. But for I can bring them. you can bring your other one, the Acedon backpack, and put No, that that's one. grass that's in what it. we need. It's alright. No, that's for like traveling. Like Yeah, that. that's right. That's not for Yeah, airport. Alright, so anyway, ito yung luggage ni Saki Boy. So, this is yours? Yep. Okay. So, ilagay lang muna namin. Where's your undies? Where's all your new undies? Tingnan mo ang kanyang new undies, neon. I don't like the undies. But pretty, right? Neon, orange. What all these colors? Why are the colors like this? I'm not gonna see it. Ang color. Why did I like this one. I like this better. I don't care. This is These the are old just one. jobs. Alright. You're gonna cover them. I don't know, in a basket somewhere. I folded some like that, Mum. What? Like that. Do you want me to put this in the pouch? Like that? That pouch. No. Like, No. yeah, maybe I don't know. So we'll only bring... So, magdadala silang jumper. Tapos maglalagay din ako ng patches. ibang gamit dito kasi Yeah. hindi kasya yung gamit ko. Kasi allow kaming 30 kilos international, then 20 kilos sa domestic. Tapos magbabayad ka lang ng excess mo. No. No, Now this one it's alright. just t-shirts in there. T-shirt here. You don't have much. Where's the other No, t-shirt, so the guys? singlets Where's your singlet? in there. So, I'm still gonna put more stuff in, but then
Where's all your, yeah. And Ito yung mga bago nilang nabili. Na, yung iba bagong singlet. Makati yung ulo ko. Can you get me a small pouches there? A small pouch for your undies? Here, this. No. The little blue one. Get the blue one because you got blue. Oh, yeah. I get the black ones. Yeah. No, nothing. Okay. Put your... Sila lang yung pumunta sa sa shop. What about this one? Sunscreen in that? Yeah. So, kunti lang yung dadali nilang damit daw, guys. Kasi, baka raw nga hindi sila magdamit dun sa sobrang init. Dito nga, malamig, nakahubad sila, di ba? Walang top, I mean. So, I have more undies here, Sak. Malapit na ako matapos kay Sak. Sabi ni Jan, 5 lang daw ang dali na t-shirt. Kaya 5 lang din ang dala nilang t-shirt. Tapos may singlet. I've still got a whole nother one on. Yeah, that's for other stuff. I'm gonna put some stuff dyan. Is my other jumper in there? Yeah, I put your jumper out. I'm not gonna put No, it my on. other one, my stepsister. Where's the Sapsasa one? Okay, this is done. What about? Oh, here. Okay. So, 2 jumper ang You dala don't ni Sak. need two. You only need one. And, bumili sila ng sunscreen Mum, I got these. kahapon. Nung Just wear them on the way. punta sila sa town. Silang lahat. Ako hindi Oh, sumama. Mum, I Ayan. got like these. Nung bumili sila ng undies. Undies lang ang These are kinano my nila. swimming shorts. Yeah, where's your other good shorts and good t-shirts? These? Bring more t-shirt. This is not No, enough. because we're buying singlets. Yeah, but We don't the need- t-shirt it's not enough. Because we're Ay, not lagay ko to wearing dun sa hard t-shirts. hard case. Because we're not bringing Kasi sunscreen. eto, feeling ko mababasag pag may nilagay ka. Dapat damit lang dito. Hindi pwede dito yung mga like chocolate. Kasi madudurog siguro. Hindi ko pa alam. We'll see kung ano pang mailalagay. Siguro yung mga damit ko dito. Tapos, doon sa hard case yung mga pasalubong. Kasi baka madurog. Etong damit, okay lang. Hindi naman sila madudurog. Tapos, where's the other hot sock? Right here. Okay, give it to me. Is, Yeah, so see. You bring this too? I probably won't. I'll Yeah. bring it just in case. Yeah, just in case. Oh, Parang look siya at ako. my good Just I'm in putting case. mine in. So, eto yung kay Sak. So, marami pa akong space dito kay Sak na mailalagay. Who's next, Mum? Yours. Ah, no, kuya. Si Holly naghihintay na. So, madami pang space dito. Kaya ayaw ni Jan gamit sa kanila yung black kasi nga, kung lang daw may lalagay nila. Pero hindi niya naisip, mayroon ang mga dadalhin. Tapos sabi niya, kunti lang naman daw ang dadalhin ng mga batang damit. Dito ko na lang daw ilagay yung iba. Mum, is this a secret pouch? Yes. This is your shorts. Ayan, pinapadry niya na dun sa ano. It can wait, Sak. Marami pa kasing ibang shorts na I still got basa these are my pa. swimming shorts and these are just shorts. Okay. Alright, next, Yeah, I can kuya. just let them dry. So, ayan, meron pa dito. Ang dami pa naman. So, we'll see. Baka dito ko rin ilagay yung mga damit kong iba. Am I done? Is that a zip there? Why can't I put the sunscreen? Why can't I talk to you? Where is, meron siyang You can put your toiletry. toothbrush in there though. Yeah, later. It's alright. We can, yeah, late. We're not going yet. You're gonna use your toothbrush. Guys, may higit 2 weeks pa ata kami. Pero si Jang gusto niya na mag-ano. Okay. Why can't O, diba? Sunscreen in here. What's that? Andy? Sunscreen in here. No. It can break What's here. in here? Oh, my jocks. Your jocks. Here. Oh, I forgot that. Alright, we're gonna put that in the other suitcase. The hard case. Look at mine. Ang ganda. Ipakita ko sa inyo pagtapos na ako mag-pack, guys. Ang Okay, cute thank you. naman. You're welcome. Oh, I miss these two jobs. My God, Sam! Just chuck them in the side there. These two. No. We want to organize. Here. Okay, kuya, next. Kay kuya maganda yung kakulayan. Si Sa kasi, ano siya fashion to I just put see. some in the like swimming jocks in there. Do you still have socks for, like, to use? Oh. Hala, what's that? Parang may an-an ka sa. You need four. This. Yeah. Parang may an-an ka. Ang skin ni Sak, ano, very sensitive. Parang may an-an dyan. Feel it. I know. Stop. Okay. You can put like lots of, you can fit your chocolates in here. We cannot put the chocolates here because what they're gonna do at the airport, they're gonna put a lot of stuff here, like all the luggage, they're gonna squash it. So, it's not
It's not good for chocolates and other stuff. Wait, where are you going? Escape Alcatraz. Where, at the bay? Yeah. With who? Yeah, Dad's gonna take us. Okay. Next, Kuya, come on. Maganda yung Dad, kay Kuya. look, Is Dad. yours is bigger than Zach? No, they're the same size. Same size. Eto, rip curl din. Come here, Kuya. No hot inside, please. Eto kay Kuya naman. Oh, maganda yung kulay din ni Kuya. Yeah, these Very snakes simple were- lang. Ha? These snakes are brown. Yeah. Si Zach aalis. That's not he. Where is he? He went for a lap. Yeah. Well, for drive. Okay, Kuya, where's your, ano, put this one and bring your clothes here. Asan na ba yung zipper nito? Ito. There is no big black ones right now, Melo. Yung kay Jan, mas maliit. Dad, where's Dad? Come on niya, gusto niya black. Where's Okay? your phone case? Oh, Dad has it. Ako wala ng ang ganyan. Here you Kasi are, yung better iba, expand. pangit. Mine looks better inside. What? It's got blue in there too. Is this Okay. the... Come on, Kuya. What's that? Yanni. Oh. No, I didn't bring that dog. So, Baba, yours can go there. And then the other black, What about my I'll put all the... There's Like, no... yung bibili pa pala ako ng iba kong mga dadalhin, guys. So, mag-grocery tayo stuff? for Philippines. What about my other luggage? Yeah, that's your hand carry, Baba. That's a hand... When you go to the airport. There's only one big bag. Yeah, there's Okay. only one, yeah. So where do you put the shorts? Here. Oh, so I need a Jackson. Yeah, where's your jocks? I can put my phone. Ito sabi ni ko, ibigay niya raw to kay Is Sandro. this it? Yeah. Feeling ko malit na to. No, this one is. So ako walang ano, wala akong Can I put my pouch. jocks in? Hey, hang on. I need to get jumper. Yeah, put your jocks. What color did you get? Ito yung toiletry ni Kuya. Ano naman? Acid I doll. just got the normal. Meron na silang... Like this. Ayan, did you buy this? New one? No, only that one. Only this one. Links kay Kuya. What's this? Fresh Cookie dough. cookie dough? Yes. I don't like... Smell. Oh, not on my face. We got more. Ah, yeah, it's alright. Cookie dough kay Kuya. Kay Sak solo. These new. Ah, no, not solo. What did you get, Sak? Here you go. Mama, these new. Huh? Yeah, yeah. These just put it there. not. Oh. Not normal. Where's that one? Hey. Oh, maganda yung kulay ng jocks ni Kuya. Mom, what if that got Grandma's of all time, but it wasn't the brand? Yeah, I don't know how to do what. Oh, this is good enough. Right, it comes in. Ah, kay Kuya. Ako na. What are you getting? Where's your other, ano yan? Where's your... I wanna wash your, your... Nah. Ayaw talaga nilang ipa-wash ang mga sombrero nila, guys. Ang Mom, dami this naming is sombrero good. dito. You can have that one, Baba. Can I keep it? What You about cannot keep it. We're gonna put your clothes there. So you got red. So you have different than Sak? Or the same? Different. Different? Here you go. You got the thicker garter. Si Kuya kasi yung garter sa kanya ay humanipis lang. Ang cute ng kakulayan kay Kuya. Kay Sak mga neon. I like the colors of your undies here. Kasi tingnan nyo, kahit yung blue, ang ganda. Yung, kita nyo ba? I got 11. Okay. Mom, I got 11. And put your, this one there. Ah, it won't fit. No, we just have to put it on its own. Alright, okay. I'll put Yeah, the I have magnet in there 11. though. Why? We have to wash it. Yeah, No, it's it's fine. No, no one... It'll just get worse again. No, it's not. It's gonna be nice. No, it's good like Gusto ko this. sana It's good palabahan. luck. Alright. I've had this for 4 or 5 years. It's good luck. Ayaw niya talagang palabhan. This is one. You can put this one. Thank you. And dala niya. Si Sak may ganito. Si Sak, why Sak not bringing his jacket like this? Parang sila, the same sila bago. No, because we don't want to be the same. You don't wanna be the same. Noong maliliit sila guys, lagi ko silang dinid the same ang suit. Ngayon They hindi don't want na. to be twins. Yeah. So I will put this out. Okay. Can I thank you? What's this, Mom? That's for Kuya. Come. And ito.
So, You still got sewing machine. I know. I'm just gonna... I have golf clothes too. Where's your golf? Get it now, please. So, tapos na ako kay Kuya. Pero meron pa silang ilalagay dito, guys. Ayan yung kay Kuya. Meron siyang black na pouch and blue. Yung malaking blue at saka yung regular na black. Tapos dalawang blue yung kanya. And si Sak... What? You're hot. You saw the... No, because I will put something there. And si Sak kumuha siya ng... Ayan, meron naman siya mga dinagdag. Galing sa closet niya. So, eto, hindi pa to final, pero most na damit ni Kuya nandito na. So, same kay Sak, marami pang space din. So, yeah, mayroon pa tayong mga ilalagay dyan na pag hindi nagkasya. Kasi may dalawa pa akong luggage. Yung damit ko doon, and yung mga pasalubong. And meron din kasi akong mga, yeah, damit din na ilalagay doon para sa Pinas. Okay, can you sip this one now, please? For now, because that's done for now. Ayaw yung magpakita sa camera. Why you don't wanna show your face in the camera? That's gotta go there. Okay. Okay, can you sip this one now, please? For now, because that's done for now. Ayaw yung magpakita sa camera. Why you don't wanna show your face in the camera? That's gotta go there. Okay. So, yung kay Sak, may dagdag na naman si Sak. Alam niyo naman si Sak. Parang ako din to si Sak eh. Mahilig sa damit. Pero si Daddy nga lang ang nagsabi na huwag damihan yung dala ng damit ng mga bata kasi bibilhan niya yung mga bata ng damit. Ayan, ang ganda nito oh. Yung mga ano niya. Siya nito nagpili. Bilabong. Kay Jan malit yung luggage niya, guys. Nakita niyo, na-insert ko na yun eh. These two. Tapos yung shorts niya, yung mga shorts, may mga binili rin tayo mga bagong shorts. So I'm gonna put more. I think maybe I'll put my shoes there. Yung mga sapatos ko doon na lang sa luggage ni Kuya. Yung mga sandals. Oh, eto yung kay Holly. Eto yung second trip namin na binili ko sa Cotton On. Ito yung pinakauna. Halos dresses to, guys. Ayan. Kasi, Can I put my undies in here? yes, baby. Ayan yung mga damit niya, guys. Oh, And my socks. lahat dress. Halos dress talaga. Dresses, oh. And I got Dress some lang siya doon kasi t-shirts and shorts. Yeah. My favorite short was the white one. Parang kinuha ko lahat ng ano doon. Lahat ng dress. Kinuha ko yung style. Ayan. Ang cute nito. Itong favorite ko, Baba. This is my favorite one. I like that. And this one. Ang ganda. Ang presko. Yeah, that one's my favorite. Ang presko, oh. Nakasale na lang mga to eh. Dati siyang $30, $15 na I lang. have 11 undies in here. And then two Yung socks. iba, That one's my favorite one too. yung iba, 18, ganon. $18 na lang. Oh, ang ganda, oh. Ang ganda ng kakulayan ng damit ni Holly. Tapos, etong t-shirt. I love that t-shirt. Yeah. And it's So, eto yung t-shirt niya. May isang t-shirt. And eto, unicorn. Yes, unicorn. the flowers. Iba-iba yung size. May size 7, size 8. Kasi yung iba wala ng sizes. Meron ng size 5, oh, eto. I'm Kasya naman siya. size 5 and 6. 6. Tapos yung 8, medyo malaki sa Those kanya. are my favorite shorts. That's Shorts. Yung shorts is tigpi $15. Dating $30. And that's mine too. And eto, Oh, baiters. those are the cute ones. I like those ones. Yeah. And more Oh. t-shirt. That t-shirt's gonna go with the black shorts. Yeah, siyang nagpili niyan. Eto din. The white one can go with it. Oh, that And- one has a hair. No. Pero ibang tela niya. And And Mom, those pink shorts. pink shorts. That's And the eto yung color last of trip the natin sa Adelaide. Ayan, kumuha siya ulit ng pink. Yes. Darker pink. Yeah, I love it. Ito $17. Kasi 30, ano siya guys? 35. 35 tapos $17. So, depende yung mga price. That can go with the white shorts. Ayan, ang cute nito, oh. That can go with the white shorts, definitely.
So, halos bago lahat ng damit ni Holly na dala. I want this one. And, eto yung mga swimwear. And, meron din siyang ganito yung rashi. Ayan. Where's your other sandals, Baba? You need the other sandals. The yellow ones, I think. Yeah, where's the yellow one? Put in the plastic bag. Binila ko siya ng sandals kasi lagi siyang naka-rubber shoes dito. Bira nyo siyang makita naka-sandals kasi hindi siya pinapa-sandals ni Jan. Gusto ni Jan lagi siyang naka-rubber shoes para komportable. Ayan, more t-shirts. And swimwear. Ayan, naka 2-piece. And may socks siya dito. And dadali namin to. Itong mga ano. Kasi pag nag-beach-beach, so mayroon tayong mga, ayan, para sa mga bata. Okay, tupiin ko lang to and ilagay sa pouch bag. Yung ang pinili niya. Okay. So, ibahin ko yung t-shirt at saka shirt. I-partner ko na. Okay, put in the plastic bag, please. I-partner ko na yung shorts and t-shirt para madali na lang sa kanya pag kumuha siya. Where you going? Lagi ako, tinatawag niya akong manay. See you, love you. Punta sila ng skate park. Are you going to, teacher? Bye! Nandito si Taj eh. So, i-partner natin to. Nagpalit tayong battery kasi nalobat na siya. And kunti na lang yung ating memory dito, guys. But anyway, ayan, tapos na ako mag-pack ng mga damit ng mga bata. Ito na yung luggage nila. Unahin natin yung kay Kuya. Ayan yung kay Kuya. Tapos dito sa side, wala. Yan palang shoes na yan. Binili namin yan nung nag-Adelaide kami. Nung nagbili ng sapatos si Zach, ayan, binilan din namin si Sandro. So, yan yung kay Kuya. Meron pa dyan na space. And eto yung kay Zach. Ito yung side ni Zach. Nalagay natin siya sa, pareho sila nila Kuya at Holly. Mayroon silang pouch. And kay Holly, yung nakisuyo na maglagay ng damit, mas marami pa yung na-take niyang space. Ito kay Holly. Ayan, lahat yung kay Holly. And meron din doon na nilagay si Jan sa luggage niya, yung mga PJs ni Holly. So, yan. Halos kay Holly yung side na yan. So, kay Zach, okay na to. May kunti pang space dito. Pwede pa akong maglagay. Yan, guys. And, pupunta ako doon sa shed. Kasi, siguro 2 years. Hindi ko na maalala, guys. Basta matagal na. And, na-mention ko rin yun sa aking vlog. Na binilang ko si Papa ng mga hens na t-shirt. Madami akong binili kasi nga, ipapapackage ko sana ang mga yun. Kaso, nagka-problema kasi yung nag-take ng package yung LBC. Dalawa kasi yung carrier namin dito na nag-aano ng mga package, yung balikbayan box. Yung isa, nag-move na sa, yung Forex, nag-move na siya sa Perth. And yung LBC naman, nag-stop. So, natenga yung mga, yung mga ipapadala ko kila Papa, kila Mama. Natenga yung mga dapat na ibabalik-bayan box. Kasi hanggang ngayon, wala pang nagpapalit sa kanila. So, kaya, yun din yung reason kaya bakit hindi tayo nakakapag-balikbayan box. Kasi wala na yung mga nag-handle ng Forex saka LBC dito sa lugar namin. So, ngayon, magpapalit lang ako ng leggings. Kasi malamig sa labas. Pupunta ako sa shed. Kunin ko yung hens ni Papa. Ang dami nun, guys. So, pero hindi ko yun madadala lahat kasi sobrang dami nun. So, hindi pa ako pupunta ng shed kasi umulan. And, ang ginawa ko ay, sabi ko sa inyo, di ba, mag-schnitzel tayo. Pero, ayan, minarinate ko na lang yung beef. Magbi-beef stick na lang ako. Okay, so, maya-maya punta ako sa shed. Kakatigil ng ulang, guys. Pero, ayan pala, sinalang ko na yung ating beef stick. And, nagsaing na rin ako. And, nagsuot na ako nito kasi malamig sa labas. Okay. Hinaan ko kasi kumukulo siya ng mabilis. Okay, punta na ako sa shed. Ririnig yung hangin, guys. Kung sa Bicol to, parang may bagyong parating. Nandito sa box na to yung mga hens ni Papa. Ayan, ay may mga damit din ditong mga bago pa. Ayan. Nandito pa yung mga buho. Yeah, buho ko yan nabili.
And eto, ayan guys. So, hindi ko to mabibit-bit kasi mapupuno ang luggage namin kung dadalhin ko to lahat. So, pipili lang ako kasi meron si Papang bili na yung parang pa-v-neck, round, ganon. So, pili lang tayo dito. Hiningal ako. Ayan, pili lang ako na pwedeng daling kay Papa. So, chinek ko guys yung date ng pag-print ng label. Eto siya. Ang tagal na talaga nito. So, ayan yung date na print yung label. 29 November 2021. Same. Lahat to. Ayan. 2021 pa to. Never ko talaga siya binuksan kasi nga ilalagay dapat siya sa box. Ayan. Nung nalaman kong walang box na yung balikbayang box, hindi ko na siya binuksan. Hindi ko talaga siya binuksan. Mga nakasealed pa talaga ang mga to. Wala pang bahid ng pagbubukas. Sana okay sila, no? Sige, buksan natin. So, kuha lang siguro ako ng iilang kasi hindi natin to pwedeng dalhin lahat. Eh, meron pa akong mga ibang damit na dadalhin din. Para kay mama. Ayan. Ayan, small. Ayan, guys. 10 to. 10. 20. O, diba? Ngayon na tayo nag-unboxing. Si Papa kasi, mahilig siya sa white talaga. Ito talaga yung t-shirt niya. Mga hands. Fruit of the Loom. Fruit of the Loom ba yun? Fruit of the Loom. Basta something like that. Ito naman, 6 pieces ang laman. And may sando rin akong binili kay Papa. Ay, dalahan ko si Papang sando kasi ang init sa Pinas. Ayan. So, may sando. Daling ko yan. Sana dalawa yun. Ay, isa lang. Ayan, 6 pieces. Daling ko to lahat. 6 pieces na sando kay Papa. Ano ba? Kaya ba natin itong dalhin lahat? Kasi may mga damit din akong dadalhin kay Mama. Tapos meron din ako sa mga kapatid ko. And eto naman pa v-neck. Ayan, v-neck. Ay, eto sando. Ayan, mga sando ni Papa. Ay, dalhin ko lahat tong sando. Eto 10 pieces. Eto 6. So, dalhin ko to siguro. Dalhin ko to. Isingit ko to kay Sa. Tapos, sa t-shirt, we'll see. Kasi ilan to? 10, 20, 30, 30, 30, 40, 41, 42. Kasi 6 pieces to. 42. 42 yung t-shirt, guys. 42. 52 plus sando. 58 pieces lahat to na hands na t-shirt and sando. Mas marami yung t-shirt. So, pili lang tayo. Okay, malulobat na naman. Di ba kapapalit ko lang, malulobat na naman to. Huwag ko nang buksan. Ano ba yung ano? Small. Small. Lahat small to. Kasi Papa malit lang naman na tao. Small. Wala si Mama. Hala. Sana magkasya kay Mama. Well, may mga dresses naman ako kay Mama. So, pagpilian ko lang, kuha lang ako guys ng t-shirt. Pero yung saan dadalhin ko to lahat. Siguro dalhin ko to. Ito kasi yung v-neck. Ayan, pa-v siya. Tapos ito naman round neck. And round neck. So, ito soft and breathable. Ito naman, wicking cool comfort. Tama ba? Yan. Basta yan. Tapos, ito, same lang naman dito sa dalawa. Ito yung dito, yung 6 pieces. Tapos, ito naman, same dito. So, siguro iiwan ko to. Next time na lang yan. Pag pwede tayo ulit magpa-package. Kasi meron pa akong ibang idadalhin na mga damit nga. So, ano ba? Basta bahala na guys. Nahihirapan ako saan ko sila isusok-sok. Kasi, meron pa akong sapatos na dadalhin din. Eto, dadalhin ko to. Yan. Yung ating espadrille. Yung blue yung dadalhin ko. May white ako nito, tsaka yung brown. And eto, good condition ko to nabili. Meron siyang sole protector dyan. Ayan. Ang ganda pa nung ano niya, condition niya. So, dadalhin ko rin to. And, kasi magaan lang siya and comfortable siya. Ilang beses ko pa lang to nasuot and gustong gusto ko siya. Ito, ang cute nito guys. Dadalhin natin. And yung kulay niya pa ay favorite ko.
white. Ayan. Tapos, ang ganda pa ng chain. As in, super gold pa siya. Pareho sila super gold pa ng chain. Ayan. Ay, medyo may ano lang siya dito. Kasi, syempre, second hand ko siya nabili. Pero, ang naka-ano naman, lightly used. So, mayroon lang siyang konting parang dumi dyan. Pero, hindi naman nga masyadong kita. Parang dungis lang. Ayan yung design dito sa likod. And super soft ng eto. Super soft and magaan din siya. And ang ganda pa ng condition niya. Ayan. Meron dyan nakalagay made in Italy. Ayan. Size 37 to. And sobrang, yeah, super nagustuhan ko siya. Kasi malambot. Tapos bagay na bagay siya. Lang tayo ng battery. Nakakainis tong battery to. So yeah, dalhin natin to kasi madali siyang parisan ng kahit anong damit. Kasi puti lang siya. And ang tawag pala dito is Chanel White tong espadrilles. Kasi yung etong side niya, diba? May pagka espadrille siya. So dadalhin natin to. Ang gaan niya lang. As in, super komportable niya. Ilagay natin siya dito sa bag. And eto, manipis lang siya. So, dadalhin ko rin to yung uran bang tawag dito. Basta tricolor siya, guys. And parang pa-suede yung kanyang material dito sa upper. Ayan. And ayan yung likod niya. Size ano ba to? Depende kasi yung size ko. Ito 37 din. Meron akong pink nito. Hindi ko lang mahanap. Hindi ko alam kung saan ko na ilagay. So, yan. Manipis lang naman. And madali lang siya isuksok. So, dalhin din natin to. Tanggal na yung price. And, yeah. Ang ganda rin siya. And meron din akong black. Ito yung black. Ito yung, ayan yung black. And, ayan yung kanyang, tawag yan, likod. So, yan. So, makadalhin din natin to. We'll see kung may susuksok ko to. Ito, 36. 36 siya, pero kasya siya sa akin. Ayan, ganyan. 36. So, 36, 37 kasi ako. Ito, 37. Itong ibang material niya, kasi ano siya, yung parang, ayan yung 37. Kunting differential lang naman. So, yung material niya parang suede. Suede ba ang tawag doon? Tapos, ito naman, yung typical na, uran. Pero iba rin. May texture din siya. Yung, niya ba? Yung, tawag niyan, ayan. So, yan. Dalhin natin to kasi manipis. So, we'll see. Hindi ko alam kung madadala natin to. Pag nasingit ko, madadala ko yan. Okay. So, yan yung mga dadaling kong sandals. Sabi ko last one na yung isang pinakita ko sa inyo. Meron pa pala guys. Eto, totoo na. Last na to. Eto, yung jelly. Ayan. Yung jelly na Hermes. Ang tagal man mata. Uy. Ayan. Eto black. Ayan siya. Ayan. And ayan yung likod niya. So, dalhin din natin to para meron tayong ganitong yung pwedeng mabasa. Dito, size 36 ako. So, depende talaga. Ayan, 36. So, dalhin ko rin to kasi ang niya lang, ang comfy niya kasi siya, jelly siya. Naliligo na yung mga bata. Ayan na yung ating beef stick na may onion. What were you saying? No, when I bring the cake to school. What cake? The birthday cake I had. The one I made? Yeah, I gave some to Mitch and then Mitch said that's good. He likes it? My cake? Ah. So, I'm the best baker? And he said the best cooker. Mitch said? Ah, thank you, Mitch. Ayan na yung ating beef stick, guys. Ayan, kain na sila. Wala pala dito si Jan. Nasa labas. So, ayan na yung kanilang dinner. Kain na din ako and nagtimpla ako na hindi ko pa na-shake yung Choco Blast. Choco Blast. Isa na din to sa gustong inumin aside dun sa Berry Glow. Masarap siya. And para ka na rin nagdi-dessert.
Ang dami niyang kinuwang rice para kay kuya yung iba. Ito yung akin. So, kain na tayo, guys. So good. So good, Zach. Kuya, so good. Well, get more meat here. Si Holly, malapit na. Are you done, Baba? Almost? Yeah, almost. Just one more bite. Okay. Tapos na kaming kumain. Yung mga bata, nilagay na nila yung kanilang plato sa sink. So, i-end ko na yung vlog, guys. Kasi, ano pa? So, yun na yung vlog natin. Hindi pa ako tapos mag-impake. Meron pa akong gagawin. Pero, ubos na ang ating memory card. Nag-transfer na pala akong konti para makapag-vlog pa tayo ngayong dinner. Kasi super full na siya kanina. 2 minutes na lang ata yun or less. But, yeah. So, I'll see you tomorrow. Baka bukas mag-shopping ako ng mga iba pang dadalhin sa Pinas. So, yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in our next vlog. Good night. 'Cause I think I do want you next to me.